dahil pumasok na nga ang 2024 ay talaga namang excited na nga ang lahat ng mga bakers na gumawa ng panibagong recipe. At kung di mo pa nga nasusubukan tong chocolate banana loaf cake ko ay subukan mo na nga ay talagang hindi ka magsisisi. Dahil sobrang lambot talaga at sobrang lasa at talagang hindi ganung katamisan. At ilalagay ko na nga lang sa comment section yung full recipe para hindi na kayo mahirapan. Yan naman for today's drama ay unahin nga muna natin tong baking paper at imomold nga lang natin to dito sa ating pan. Norin no, nyo na nga lang yung step by step kung paano ko nga ba to ginagawa para naman perfect talaga sa loob ng pan. At dahil nga nung mga nakarang araw ay hindi tayo nakapag-upload ay babatiin ko na rin kayo ng belated happy new year. Medyo nag-isip-isip muna kasi tayo nung muna karang at nagmuni-muni kaya nga hindi tayo nakapag-upload. At dahil back to work nga tayo ay sakto din talaga ngayong araw ay nagkikrave talaga akong kumain ng banana chocolate cake. At sakto din naman na may natira pa nga kami ditong banana dito sa ref kaya naman kailangan ko na rin gamitin dahil sobrang ripe na nga. Isang nga to sa mga cake na favorite kong kainit at hindi ako nagsasawa at kayang-kaya kong ubusin yung isang loaf nito After naman natin sa pan, ay set aside muna natin yan at mag-start na nga tayong gumawa ng ating cake. Una nga ay naglagay muna ako dito ng wash sugar. Make sure na gumamit kayo ng scale dahil mas maganda talaga na scale ang gamitin nyo kaysa sa measuring cup. Pero syempre, depende pa rin kung sa kayo nakasanayan at dito nga ako nasanay. Kaya naman kung kilala nyo ako ay alam na alam nyo na nga na scale ang ginagamit ko. At after naman ay naglagay nga ako dyan ng flour at susunod naman ay gumamit din ako dito ng cocoa powder. Make sure na yung gagamitin yung cocoa powder ay yung pinaka dark at talaga namang sobrang sarap para sa inyo. At next naman na nilagay ko ay naglagay nga ako ng salt at maglalagay din ako dito ng baking powder at baking soda. Gumamit nga lang ako dito ng malit na strainer para ma-strain nga itong baking powder at baking soda. At syempre pwedeng pwede nyo ring i-strain yung inyong cocoa powder at yung inyong flour. Dahil sa ko na nga gawin to ay hindi ko na nga ginamitan dahil pag nilagyan ko naman to ng hot water mamaya ay matutunong din yung mga yan. I-mix nyo lahat ng dry ingredients at i-set aside nyo ay hindi pala lalagyan pala natin ito ng itlog. Medyo matagal din tayo, hindi nakapag-upload kaya medyo naninibago tayo. At after naman ay maglalagay din tayo ng vanilla liquid, vanilla extract, or kung anong available sa inyo. At after naman ay maglalagay din tayo dito ng 1 fourth ng oil. Pwede kayong gumamit ng canola oil, vegetable oil, or kahit anong oil na pwede sa inyo. Huwag lang olive oil. After naman ay maglalagay nga tayo dito ng evaporated milk. Kahit anong brand ay pwedeng-pwede. At naglagay nga rin ako dito ng butter ng 15 grams. Ilalagay ko na nga lang sa comment section yung full recipe para hindi na kayo mahirapan at ikakapin nyo na nga lang. After naman yan ay mix nyo lang siya maigi pero hindi muna natin lalagay yung hot water dahil nga mamaya ay maglalagay pa tayo dito ng banana. After naman ay set aside nyo nga lang yung minix nyo at kunin na nga natin tong ating ripe banana at kung wala naman kayo nyan ay pwede naman kayo gumamit ng hinog na banana. Okay din naman yon dahil may mga buo-buo pa nga matitira lalo na nga pag binake nyo pero ito kasi ay smooth na pag hinalo mo dun sa pinaka chocolate cake. After nyo nga i-peel yung inyong mga banana, ay smash nyo nga lang yan gamit ang tinidor dahil talagang soft na nga yan kaya hindi na kayo mahirapan pa. Madalas talaga na ginagamit ko dito ay ripe banana ay dahil nga sobrang lasa nito at talagang matamis na nga at nag a pa to ng tamis dito sa ating cake. Pero huwag kayo mag dahil dito katamisan at talagang perfect din to para sa mga matatanda. Magtiwala kay sa akin dahil dito po talaga ako mahilig sa matamis at susunod naman ay maglalagay naman tayo dito ng hot water. After naman ay haluin nyo lang maigi hanggang madurog na nga at wala na nga tayo makitang buo-buo na powder. At ang makikita na lang natin dyan ay yung mga bananang inismash natin kanina. Gumamit na ako ng rubber spatula para nga i-scrape yung mga sides at isinalin ko na nga ito dito sa ating pan. Bawat isang pan nga ay umaabot to ng 450 grams. At dalawang pan nga ang ginamit natin. After naman ay kumuha nga ako dito ng 60 grams ng chocolate chips at ilalagay nga natin ito mamaya doon sa pinakaibabaw. Kuha na videohan yung paglagay ko pero 5 minutes pa nga lang dito sa oven yung ating cake ay nilabas ko at nilagay ko nga itong chocolate sa ibabaw. Para nga hindi siya bumagsak sa pinakailalim. Binay ko nga lang to sa 150 degrees Celsius for about 45 to 50 minutes. At kung makikita mo nga ay talaga namang sobrang daming chocolate sa ibabaw at talaga namang sobrang sarap niyan. At ang chocolate nga na ginamit ko dyan ay yung Beryl's na dark chocolate chips. After ko nga ma-cool down yan, ay nilagay ko nga agad yan sa chiller or sa freezer ng mga ilang minuto bago ko nga yan i-cut or tanggalin sa pinaka-molder. Gumamit nga din ako dito ng shallow plastic at cover ko nga to dito sa buong cake para maibenta ko nga to sa susunod na araw. Lalagyan na ng nga lang ng sticker sa pinaka-ibabaw at pwedeng-pwede na nga ito ibenta. At kung ayaw niyo naman to ilagay sa plastic, ay pwede naman kayong humanap ng box or cake box para naman dun yung ilagay to. Pero kung nagsisimula ka pa nga lang, ay pwede pwede itong shallow plastic at talaga naman lagyan mo lang ng sticker, ay gaganda na yan, at ribbon. Kaya naman, kung nagusta mo itong video na to, huwag mong kalimutan mag-follow, comment at mag-share. Hanggang dito na lang. Paalam!